Sa mapagpalaya araw po sa atin lahat, mga kaibigan, ito po ang kawal ng demokrasya, Waldi Carbonell, nagsasabing, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Mga kaibigan, yan po ay uh, pagbibigay galang at kumbaga po sa Quadcom para po tayo nagswear o sumumpa na nagsasabi po tayo ng totoo. Ang ating pong pag-uusapan ngayong gabi ay yung pong uh, napaka-importante po nating uh, agenda o schedule sa November 10, alas 9 ng umaga. At siyan po yung duelo na aking pong uh, ipinahayag na nagbibigay ng... Uh, ng notisya sa mga Duterte na sumipot sila pag sila ay mayroon dangal. At pag-usapan po namin sa pamamagitan ng lingwahe na, na nalalaman nila yung duelo paggamit po ng baril sa baril sapagkat yan ang kanilang lingwahe. Nais ko pong ipaliwanag ito pong bagay nito ito sapagkat Ayoko na meron pong mga nakaka-misinterpreto, hindi nakakaintindi kung ba't ko ginagawa ito. Ito daw po ba ay nakasanayan ko? Hindi po. Ang kasanayan ko po sa pistola ay ang aking pagiging pangulo ng araw ng Pistol and, Pistol and Rifle Association of Manila o PARAM. Tayo po ay sumasali sa mga competition sa practical shooting gamit po ang lisensyadong baril natin at bagamat hindi po tayo nagiging national champion, abay nakakatapos naman po tayo ng kanilang mga pagsubok dyan po sa mga competition ng Barilan o yung paligsan po sa Baril. At kaya ko po ginagawa ito sapagkat ako po ay kwalipikado na maghamon sa mga Duterte. Bakit? Hindi dahil sa ako'y siga-siga, kundi dahil sa ako'y hinamon na noong 2003 sa Davao City ng duelo ni Rodrigo Roa Duterte noong siya ay mayor, mayor pa lamang, at kanya pa lamang nabubuo sila Las Cañas, Binabintura, Makasait, Laud, mga pulis na siyang nagsilbing pangunahing tagapagbuo ng Davao Death Squad. Tayo po ay hinamon at na, na, na naranasan ko na itong lingwahe na kanilang naintindihan sapagkat hindi ko dinaan ito sa debate nung no ako po hinamon, tinanggap ko yung hamon. Sabi ko, sige, Mayor, alas 9 ng umaga, darating ako dyan sa tinakdamong lugar, tinakdamong oras at petsa. Darating ako. Yan po ay widely covered ng media. Kasama na po sa nag-cover ay si Attorney Homobono Adasa at yan po ay sinulat niya dyan po sa Manila Times at kadahilanan na yan ay natanggal po yung kanyang uh, column sa Manila Times. Ganun pa man, pinapaliwanag ko po ito upang sa ganun, yung mga hindi po nakakaintindi, meron po mga taong hindi nakakaintindi kung bakit ko ginagawa ito. Sapagkat, ito po ang lingwahe na naiintindihan ng mga Duterte hindi po nila maintindihan ang uh, ang uh, mapayapang pamamaraan. Halimbawa, isinulat ko sa libro na ito yung ginawang pagpatay sa isang media man. Andito po yung affidavit ng uh, pumatay. Inamin niya sa Senado siya ang tumanggap ng bayad ng 3 milyong piso kay Mayor Duterte sa pagpatay ng isang miyaman, Di na ako po yan sa libro. Alam po ba ninyo pinagbawalan itong libro na ito mag-circulate? Alam po ba ninyo na nung uh, matapos po yung unang edisyon ng libro na ito, bumalik ako doon sa printer. Abay, halos mag-away po yung mag-asawa ang may-ari ng printer. Ang sabi, pagka -re reprint mo ulit yung libro ni Carbonell, Daddy, sabi ng asawa, ay maghihiwalay na tayo. Ayoko po magkahiwalay sila dahil lamang po sa akin libro. Kaya ako po ay naghanap ng iba pong printer at binakausap po tayong printer bagamat mas mahal. Eh, kinagat ko na rin po, minahalang ko na rin ang pagbebenta ng libro. Eh, hindi po natin masasabi na naging bestseller itong libro na ito. Pinapakita lamang po natin 280 pages po yan. Nandito rin ang tunay na istorya ng Marawi masaker. Kahapon, in-interview po ako ng isang Undersecretary ng uh, Media, si Mr. Paul Gutierrez. In-interview po niya ako sa kanyang programang Meet the Press sa People's Television. At pinaliwanag ko po itong librong ito. Ang sabi niya, bakit ang tao mo dyan ay Marawi massacre, dapat yan ay Marawi seeds. Ano pong pagkakaiba? Yung massacre, malawak ang pagpatay. Yung seeds, parang pagsugod. Di umano, sinugod lamang ang Marawi at lumaban, di mano ang ISIS at Maute. Dito sa libro na ito, pinaliwanag ko hindi po totoo yung ISIS. At yung Maute, apelido po yan. At sabagkat Muslim ang may-ari ng apelido na yan, abay, pinapalabas nila na parang multi-gang, multi-terrorist group. Mali po yan. Pinaliwanag po natin dito. Eh, hanggang ngayon, matumal po ang pagbibenta nito. Ganun pa man, maraming salamat dun sa mga umu-order. Kahapon, siguro dahil sa duelo na yan, eh, sampu po ang order nito at bukas papadalhan po ng staff natin sa pamamagitan po ng LBC at iba pang courier services. Maraming salamat po. Ito po ang libro ng Kawal ng Demokrasya, Waldi Carbonell. Ito pong cover na yan. Hindi po ako yan. Si Duterte yan. Ang pamagat ng libro, A Country Run Like Hell ang bansang pinapatakbo parang impyerno. Hindi po ako yung cover na yan. Medyo mas pogi po tayo ng konti dyan. Ito po dintrato natin. Ngayon, bakit po natin pinapaliwanag yan? Nais po natin ipaliwanag na ginawa ko muna mga mapayapang pamamaraan. Nagsulat tayo ng libro sa pag-asang baka mabago po natin ang pananaw ng mga Pilipino pumapalakpak sa tarantado walang hiya at isang kriminal na pangulo nagpapapatay ng libo-libo mga Pilipino pinapalakpakan paano ko po masasawata yan nagsulat tayo ng libro para ipaalam sa kanila ang tunay o mga behind the scene na pangyayari ginawa po muna natin yan ganyan din po ginawa ko nung lumusob ang Amerika sa Iraq Abay, naglabas po ako ng documentary film sa aking pag-asa na baka makatulong ako na masawata ang maram, malawakang pagpatay ng Amerikano na mga Muslim sa daigdig ng mga Muslim sa Middle East. Ito po ba'y nagtagumpay? Palagay ko po ay hindi sapagkat nagpatuloy pa rin ang pananalasa hanggang ngayon ng mga Amerikano dyan po sa kamusliman at ang tawag po nila sa mga Muslim ay terorista. Ako po ay balik Islam, therefore ako po ay Muslim. Kaya nga po nung sinabi ni Basti Duterte na pupulbusin niya ang Ilocos Norte sa kadahilanan na Pangulo di umano ay isang bangag na si BBM. Abay, sabi niya, lahat ng mga drug addict ay bobombahin ko pareho ng ginawa ng tatay ko sa Marawi. Abing, naala ala naalaala ko, bakit walang nagprotesta? Bakit walang quad hearing, walang senate hearing tungkol po sa Marawi massacre? Napakarami po mga namatay diyan, mga bata, mga babae, matanda, yung, yung po mga naiwan at hindi na po makatakbo papuntang bundok, naiwan po yan. Binomba ng gobyerno ni Duterte, E eh, meron po bang mga sumama sa akin sa pagprotesta? -pro Nandun po tayo sa DWBL. Ang isa kong kaibigan ay sumusuporta sa akin ng pa-konti-konti lang si kasamang Persi Lapid. Abay, siya po'y pinatay. At syempre, meron po tayong mga kaibigan na nagsasabing, Kawali, ikaw ang isusunog dyan. E eh, medyo hindi ko po ugali yung... yung... Uh, matay na walang laban. Kaya nga po tayo ay naghahamon ng duelo upang pantayan laban. Huwag na ninyo kong daanin sa mga ambus-ambus. Magpakalalaki naman kayo mga Duterte. Walang ibang may gustong ako'y mawala sa mundo kundi ang mga Duterte sapagkat wala masyadong lumalaban sa mga Duterte. Lahat na duduwag, karamihan na duduwag. At yan ang dahilan kung bakit na mamayagpag ang patuloy ang pangaaboso ng mga Duterte hanggang ngayon. At ultimo nga itong si Sara, abay, wala pong ano eh, walang, paano mo kakausapin ito ng matino? Hindi naman pala naniniwala sa Diyos itong si Sara. Sabi niya, respetuhin ninyo ang aking paniniwala. Hindi ako naniniwala sa Diyos. Dapat respetuhin ninyo ako. Tanga! Hindi ka malirespeto sapagkat hindi ka naniniwala sa po may kapal. Ang ibig sabihin, eh may sira na utak mo, pareho ka ng tatay mo. Tandaan po ninyo, ako po ay nagsasagawa nitong pagtanggap ng duelo na ito. Actually, hindi po ako naghamon nito. Matagal na akong hinamon, 2003 pa, ni Rodrigo Roa Duterte. Ang problema, hindi po siya sumipot ngayon at sapagkat nagbabanta yung anak niya na bobombay niya ang Ilocos Norte, alam po ninyo, Ilocano po tayo. At yung sinabi niyang pupulbusin niya ang Ilocos Norte, pareho ng ginawa ng kanyang ama sa Marawi, edalawa eh, po tinamaan sa akin yan. Ang aking pagiging Muslim at aking pong pagkundina ng ginawa nila sa Marawi at ang pagbabanta na gagawin ni Baste Dolor, Duterte ang pagbomba ng Ilocos Norte dahil po sa yan ang kanilang lingwahe. Eh tayo po, kaya po tayo nag-aamon ng duwelo sa publiko sapagkat nais po natin pantayan labanan at sapagkat hindi po nila naintindihan. Hindi mo naman pwedeng daanin sa libro ni hindi yata marunong magbasa yung mga yan. dinan po natin sa mapayapang pamamaraan ipinakita eh, po natin ang kapalpakan at mga krimen sa ilalim ng Duterte administration, abay, pinagtatanggol pa ng Senado, pinagtatanggol pa nila Senate President uh, sino ba Si Tito Zen, Tito Soto, mga kaibigan. Pinagtatanggol, pinagtatanggol nila Gordon nung sinabi ni Colonel Asierto na si Michael Young at yung kanyang uh, partner na si Richard Lim ang siyang pasimuno ng droga sa Pilipinas, abay ginawa pong uh, presidential as adviser on economic affairs, etong major drug pusher ng pangalan ay Michael Young, yung kanyang kuya lumalabas na number one sa listahan ng mga espya sa Pilipinas si Tony Young. At ngayon, sapagkat nakataka si Michael Young, ang pasimuno ngayon ng empire ni Michael Young, yan po si Michael Young, yan po yung naghasik ng, ng malakihang pagnanakaw sa pamamagitan po ng formally sa kasagsagan ng, ng COVID-19 pandemic ninakaw ang 48 billion pesos ng people's money. At ito'y pinatawad ng Congress, pinatawad ng Senate, kaya ano pong mapayapang pamamaraan ang ating panggagawin dyan. Kaya nga po, ito ay uh, hindi ko po binababa ng aking sarili. Ang sabi nila, why stoop down so low as to uh, play the games of the Duterte? Sa akin po, walang mabababa sa ganyan. Sapagkat pag yan, ang lingwahe na alam nila, yan duelo, abay harapin po natin sila dyan sa duelo na yan. Pero this time, eh, pantay po ang laban. Hindi po tayo patraidor, hindi tayo gagamit ng sniper. Marunong din tayo maging sniper. Marunong din po tayong bumaril. Pero pantayan laban po natin. Hinahamon, ulitin ko po ang notice. Hindi ko po binabago yan. Alas 9 ng umaga, November 10, 2024, Sarapan ni Dr. Jose Rizal sa Luneta ipakalat nyo po yan. Hayaan po ninyong bumaha ang informasyon sa social media, i-share ninyo, mag-subscribe na rin kayo upang sa ganun malaman nila Duterte na marami palang nakakarinig dyan sa hamon na yan ni Carbonell at kinakailangan tayo ay Pero marami nagsasabi sa akin, 90%, hindi sisipot siyan mga animalis na yan, mga duwag yan. Abay, sa tingin ko, kailangan sumipot sila sapagkat ang aking pong announcement, pag hindi sila sumipot, talagang hubad na hubad sila sa dangal, talagang sila ay pambansang karuwagan ang pamilya ng Duterte. Ipagtanggol nila yung konting-konting dangal na lamang natitira, yung pagkamatapang ng Duterte. Magpakita kayo na talaga matapang kayo. Sumipot ang anino ninyo at pag kayo natatakot sapagkat uh, pantayan laban, hindi kayo sanay sa pantay na laban, isama na ninyo yung nagtatapang-tapangan na tineterorize ang mga personahe dyan sa resource person ng Quadcom. ultimo si Kevin Espinosa ay tineterorize ni Bato. Isama na ninyo si Bato Duterte. Alas 9 ng umaga, November 10. 2024, ipakalat po ninyo yan, i-share ninyo hanggang mas marami. Yan lamang ang papel ninyo mga tagapakinig. Ikalat po ninyo yan para hindi makahindi at hindi na sabihin, ay, ko kukunti nakikinig dyan, hindi namin alaman. Ngayon mga kaibigan, yan po ang ating uh, inuulit na anunsyo. Hindi po tayo nagbabagot, hindi ko babaguhin yan lahat ng mapayapang pamamaraan, pagko-komentaryo, pagsusulat ng dyaryo, naglabas po tayo uli ng dyaryo, Petition. yung quad media. at pagsulat uh, ng aklat, eh lahat po yan ay ginawa po natin. Petition. Wala, nag-petition pa po tayo. Nang ako ng petisyon, no, ako po ay on the air dyan sa DWBL. Humingi po ako, sabi ko, online petition tayo mag mag share and subscribe lamang kayo sapagkat sasabihin ko sa United Nations nagtrabaho po tayo diyan nung araw sasabihin ko sa contact ko na na mga naiwan sa United Nations I am supported by so many subscribers eh ko konti po yung nag-subscribe petition na magsusubscribe pipindot na lamang hindi pa po magawa. Eh, hindi po tayo lumalayo sa laban para sa bayan. At kung ang naiintindihan laban na nila Duterte ay ang duelo, dadaling ko dyan ang laban. Pati dyan, hindi ko sila tatantanan. Ako po, si Kawaldi Carbonell ang susabing iniibig ko ang Pilipinas. Allahu Akbar!